Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Umidigi A7. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Camille Tabige, kay Rovelito Revillosa, kay Zairo Sagion, kay Byron Blanker, kay Cecilio Adona, kay Joshua Salvador at kay Felix Sale. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Umidigi A7. Sa OS, meron siyang stock Android 10. Meron siyang MediaTek Helio P20 na processor. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU, meron siyang Mali T880. Meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage, and sa battery naman, meron siyang 4,150 mAh non-removable battery with 10W charging. 8 games ang ating itetest: Call of Duty Mobile, NBA 2K20, PUBG Mobile, Mobile Legends, Rules of Survival, Marvel Super War, Asphalt 9 at Genshin Impact. At ang internet connection natin dito sa ating game test is 4G mobile data at smart ang ating SIM. First na i-game test natin is itong Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa high, naka-on ng outline at shadow. Titignan natin kung kaya ni Umidigi A7 yung ganitong setting ng ML. At naka-full download na paling resources at itong nagda-download na to is yung Magic Chess. So pagdating sa Mobile Legends, kaya naman i-handle yung Umidigi A7 yung high settings ng larong to. Yun nga lang, naka-experience tayo ng frame drops along the way, pero manageable naman. Next naman is PUBG Mobile. So pinaka max na kaya niya is balance and frame rate medium. So pagdating sa PUBG Mobile, kung mapapansin nyo, medyo nahihirapan i-handle ni Umidigi A7 yung larong to, kahit na nasa medium settings lang siya. So sinet ko sa pinaka low setting yung PUBG Mobile dito sa Umidigi A7. Tignan natin kung ma-handle niya. So kung mapapansin nyo, mas playable na yung PUBG Mobile dito sa Umidigi A7 nung sinet ko siya sa pinaka low setting. Mas nakalaro ako ng mas mabuti dito at nakaka-experience pa rin tayo ng frame drop from time to time. So next naman is Rules of Survival. Iset lang natin yung settings na sa pinaka high. Tingnan natin kung kaya niya.
Graphics excellent, FPS ultra, shadow settings ultra at resolution ultra definition. So titingnan natin kung kaya ni Umidigi A7 tong settings na to. So yun, makapansin nyo, nakakalaro naman tayo ng Rules of Survival dito sa Umidigi A7 sa high settings. Pero yun nga lang ang napansin ko, medyo nahihirapan siyang i-handle yung high settings ng larong to. Ayan, kung makikita nyo, nagfe-frame drop siya. Pero nakakalaro naman kayo. Kaya kung gusto nyo makalaro pa ng mas smooth dito sa Rules of Survival, siguro babaan nyo na lang yung settings niya sa medium or sa low pa. Next naman is Call of Duty Mobile. So ito ang ating settings, graphic quality low, tapos frame rate medium. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable din naman siya dito sa Umidigi A7 sa sinet nating setting, pero minsan nakaka-experience tayo ng minor frame drop. Next naman is NBA 2K20. So set muna natin yung settings niya sa high, tingnan lang natin kung kaya niya. At yan, naka-high settings na siya. Okay. So okay na. So kung makapansin nyo, nahihirapan ni handle ni Umidigi A7 yung high settings ng NBA 2K20. So ang gagawin natin, isa-set natin siya sa medium settings. Okay, nakaset na siya sa medium settings. Okay na yung movement ng mga players, smooth naman na. So pagdating sa NBA 2K20, kung mapapansin nyo naman, hindi siya playable sa high settings. Nahihirapan si Umidigi A7 i-handle yung ganong settings. Pero nung sinet natin siya sa medium settings, nag-iba na lahat. Playable na siya, smooth na yung movement ng mga players. So yon ang pinaka-max na kayang i-handle ni Umidigi A7 is medium settings lang. Next naman is Asphalt 9. So sinet na natin yung settings niya sa high quality. Tingnan natin kung kaya ni Umidigi A7 to.
So pagdating sa Asphalt 9, kaya niyang i-handle yung high quality setting ng larong to, pero naka-experience tayo ng frame drop habang naglalaro. So next naman is Genshin Impact. Ito ang ating settings. Ang graphics natin nasa lowest, kaya ang current performance load niya ay smooth. Tapos try lang natin i-open yung motion blur at tingnan natin kung maganda ba ang gaming experience natin pag naka-on yan. So okay, lakad tayo. At ayan, kung mapapansin nyo, sobrang nagfe-frame drop siya pag naka-on yung motion blur niya sa lowest settings na yan, ha. O, diba? So, try natin i-off yung motion blur. So, naka-off na. So, yan, kung mapapansin nyo, mas umokay yung movement niya nung in-off natin yung motion blur. So mas maganda nang naka-off na lang. At kung mapapansin nyo, medyo nahihirapan si Umidigi A7 i-handle to, pero try lang natin laruin. So pagdating sa Genshin Impact, medyo nahihirapan si Umidigi A7 i-handle itong larong to. Isa kasi itong heavy game at napakalaki ng data nung dinownload ko to na almost 6 GB. At kung mapapansin nyo, nasa lowest settings na to, pero nagfe-frame drop pa rin siya dito. So yun mga ka-J-Vlog, hindi ganun ka-playable ang Genshin Impact dito sa Umidigi A7. Next naman is Marvel Super War. So ito ang ating settings. Battle graphics very high. Tapos HD mode high. Okay. So pagdating sa Marvel Super War, playable din siya dito sa Umidigi A7 sa high settings. Medyo naka-experience lang tayo ng minor frame drop, pero manageable din naman. So yun mga ka-J-Vlog, okay na okay maglaro ng Marvel Super War dito sa Umidigi A7. So pasado sa game test ko itong si Umidigi A7 kasi na-handle niya naman yung mga ibang tinest kong games. Kung mapapansin nyo, sinet natin yung ibang laro sa high settings na kayang ma-offer na itong si Umidigi A7. Yung iba hindi niya nakaya, tulad ng NBA 2K20. Hindi siya playable sa high settings. PUBG Mobile, medyo nahihirapan din siyang i-handle sa high settings. Kaya sasuggest ko sa inyo mga ka-J-Vlog, maglaro na lang kayo dito sa Umidigi A7 sa medium or sa low settings para mas maganda pa yung paglalaro nyo. And about naman sa Mobile Legends, kaya niya naman in high settings yung larong yon. Yung nahirapan talaga siyang i-handle na game is yung Genshin Impact. Kahit na naka low settings tayo doon mga ka-J-Vlog, sobrang nagfe-frame drop pa rin siya as slow movement yung character. Ang maganda naman dito sa Umidigi A7, mataas ang kanyang RAM at ang internal storage, nasa 4GB at 64GB internal storage. At syempre very affordable itong smartphone na to. At yun nga yung pinaka-downside lang na itong smartphone na to is yung kanyang processor na outdated na. Kaya yun din yung reason kung bakit nahihirapan si Umidigi A7 i-handle yung mga ibang games sa high settings. So yun mga ka-J-Vlog, yung game test ko dito sa Umidigi A7, okay naman siyang pang gaming pero depende sa settings niya.